Nakakaawa yung defense team ni Sara Duterte. Kitang-kita natin na iniikot lang nila, badger nila, yung mga witnesses, heckle nila. Whether may impact talaga yan dun sa mga so-called soft PDS. Pagkatapos ng isang linggo, ito lang masasabi ko. Nakakaawa yung defense team ni Sara Duterte. Pag titignan niyo yung mga highlights at saka yung mga memes na lumalabas dun sa impeachment trial ni Vice Presidente, kitang-kita natin na mukhang medyo nag-OJT yung mga ibang kaibigan natin. So hindi lang mukhang nag-OJT yung ating Vice Presidente, but yung defense team niya ay parang mga OJT din. At medyo kitang-kita natin na they were not fully in control of the script, no? Having said that, pag-usapan natin, analyst natin itong first week or two ng impeachment trial ni Vice Presidente. Unang-una, klarong-klaro na yung strategy ng defense team ni Vice President is basically puro silang mga heckler. Katulad ng isang special guest natin parati dito na si Secretary Ronald Llamas. Ang ginagawa nila is nagni-nitpick, mukhang gusto maging editor at journalist yung ibang kaibigan natin, whether may typographical error hindi. Yung iba naman, objection ng objection, even though naman walang basis yung objection, so much so na medyo talagang nagtataka yung prosecution team kung ano ba nangyari dito. At kitang-kita natin na iniikot lang nila yung mga witnesses, binabadger nila yung mga witnesses, heckle nila yung mga witnesses, iniikot-ikot nila, pinapaikot-ikot nila yung issue. So heckler po ang strategy ng defense team so far. At hindi masyado yan nagre-reflect pagdating dun sa kanilang tunay na trabaho, which is defending the Vice President pagdating dun sa mga mabigat na mga akusasyon laban sa second most powerful person sa ating bansa. At dito nakikita natin na medyo helpful na meron tayong mga senador dyan sa Senado na mukhang minsan mas ang trabaho nila hindi senator judge, pero parang ang trabaho nila dito ay extension po sila or sila yata yung parang mga nagte-train dito sa mga OJT na defense legal team. Kitang-kita natin yan sa mga iba't ibang senador dyan na alam natin malapit kay Vice Presidente, alam natin na posisyon na mag-Vice Presidente potentially in a 2020 run with Sara Duterte. Alam natin itong mga tao na ito ay nag-appeal doon sa DDS base. And nakakabahala yan. In fact, so much so na yung spokesman ng Senado, yung Senate impeachment trial process ay pinagsabihan yung ibang senador na hindi lang doon sa loob ng Senado pero even sa labas ng Senado, preskong-presko sila sa kanilang mga opinion na obviously bias in favor of the Vice President and obviously parang ay tumutulong, no? Parang sila yung nagko-coach doon sa defense legal team, which is very, very disappointing kasi kung titignan mo yung ibang senador who are known to be very critical of the Vice President, who are known to have a very strong stance laban dito sa mga allegations of abuse by the Vice President, whether it's Bam Aquino, whether it's Rizon Tiveros. Kung titignan mo yung mga tanong nila, it's quite impartial, it's quite comprehensive, at actually tumutulong dun sa clarification, no, ng mga key legal points dito sa trial ni Vice President Sara Duterte. Having said that, of course, habang medyo OJT, amateur hour, yung ating mga kaibigan sa defense team, habang medyo talagang trying hard na tumulong itong mga senador natin dun sa mga defense legal team, even though naka-senator judge robe sila, medyo to be honest nakakaya. At minsan sumasablay nga, nakita natin, for instance, with one senator na recently lang naging Senate President, shortest living Senate President, living in terms of yung tenure, hindi yung real life. Parang hindi nga tumulo yung mga, yung mga epal moves niya. In fact, parang tumulong pa nga ito sa kabila dahil it forced one of the witnesses to actually make it clear na pagdating doon sa grave threat ni Vice Presidente laban sa ating Presidente, First Lady, former Speaker of the House, actually, absolute yan. Walang mga conditional yan. So yung mga palusot niyan, hindi yan gagana. So habang nakita natin na nahihirapan talaga yung defense team at in fairness naman, I don't envy their position. In fairness naman, medyo mabigat talaga, mahirap yung kanilang trabaho. To be fair to them, at alam natin, maraming mga law firm ang nilalapitan, no? At mukhang ayaw tumulong iba.
In fact, may narinig na ako, hinahanap pa silang iba potentially tumulong dahil na-realize din siguro ng defense side na medyo sumasablay yung kanilang team OJT, no? But going back to this, so that provided an opportunity actually dun sa prosecution team na dito nakikita talaga natin na mga star is born, di ba? Whether it's Attorney Ligutan, whether it's yung mga ibang members ng prosecution. Of course, kung titignan mo si Congressman Jokno, na-realize ng tao, pang Senado talaga siya. Diba? Yung sophistication ng kanyang argument, yung pagka-somber niya, focus siya doon sa kanyang arguments, at saka yung the way na in-explain niya yung mga bagay-bagay na maintindihan ng lahat ng ating mga kaubayan. So, lumabas talaga yung caliber ng prosecution team. At saka yung caliber, no? At saka yung merit, at saka yung mga skills ng yung ibang kongresista na initially, of course, binabalak nila tumakbo for Senado, like, of course, Congressman Chel Jokno. So, in a way, kitang-kita dito yung gap, no? In terms of skills, in terms of merit, and some would say even in terms of what they stand for, no? In terms of values. Having said that, ibig ba sabihin yan na tapos ng laban, na game over na yan, na talo na talaga yung defense team? Not necessarily. Una-una, I think there's a method to the madness. Yung pag-heckle na yan, yung mga objection na yan, yung mga OJT moment na yan, one of the effects that it could have, siguro hindi pa ngayon, pero over time, dahil baka tumagal ito ng hindi lang 3 buwan, more than 90 days baka, is baka maumay ang tao, no? Parang boxing yan. Imagine mo, nagbo-boxing yung dalawang tao. Tapos yung isa, the moment na magpa-punch yung kabila, mag-hug sila kaagad. Tapos iiwalay na naman sila ng referee. Kung paulit-ulit niya gagawin yan, kahit obvious na mas magaling yung isang boxer, mawawala ka ng gana sa game na yan. So actually, there's a method to madness. Yung ganyang heckler strategy, yung mga objection na yan, this slows down the process, creates confusion, at potentially, actually, baka mag-switch off na yung mga tao or mga audience. So, ma-turn off sila dito sa entire hearing process na yan. The other thing na nakikita ko rin dito is, aside from sowing confusion, slowing down the process, frustrating itong trial procedures is, I think dapat conscious din yung mga members of prosecution, no? Na hindi ito isang constitutional law lecture, no? Hindi ito isang debate sa Korte Suprema. Hindi ito isang hearing sa Korte Suprema. This is not an exercise na exclusively purview ng mga lawyers, legal experts, at constitutionalists. Fundamentally, ito po ay isang democratic exercise. Isa itong sui generis court, right? Hearing. Hindi lahat ng mga legislators natin ay abogado. At obviously, pag gumamit yung mga kaibigan natin ng mga Latin terms, technical terms, kung yung kanilang cadence, kung yung kanilang lexicon, ay napaka-legalistic. Not even in the American sense of the word, no? Yung legalistic in a very Filipino, payabang effect na lawyer effect na style. Actually, this goes against the very spirit ng etong democratic exercise na yan, etong accountability democratic exercise na yan. So, I think yung isang, yung isang siguro concern so far is may mga times na while very impressed tayo dun sa mga presentations, dun sa mga cross-examination ng especially dun sa prosecution team, no? Ingat lang dapat sila na hindi ito magiging masyadong, in a way, elitist. Kasi kung masyadong legalistic, kahit yung mga konyong katulad natin, baka hindi makahabol. Diba? So imagine mo yung effect na ito sa taong bayan. So it's very napakamahalaga, no? In fact, gusto ko yung ginagawa ng ibang prosecution panel members na gumamit pa ng mga iba't ibang lingwahe, ng Filipino language, including waray, mga other things. Now, of course, it makes it relatable. But at the end of the day, I hope hindi makakalimutan yung mga kaibigan natin na hindi ito court of law, hindi ito constitutional law lecture room, no? Or lecture hall. So siguro yung challenge over the coming days and weeks is to retain yung attention ng ating mga kababayan by making it relatable. Kasi alam natin, relatability is a number one factor sa ating politika. Whether ito yung pagkapanalo ni President Duterte, whether ito yung continued popularity ng ibang senador at mga politiko na kahit kinasuhan ng kung ano ng mga corruption or plunder case, mahal sila ng tao dahil relatable sila. So relatability
Communication skills, napakamahalaga yan sa mga demokrasyang katulad ng Pilipinas. So, yun ang siguro ang payo ko dun sa mga yung mga ibang abogado dyan na make sure na ito ay relatable, digestible for everyone. Hindi lang mga journalists, hindi lang mga analysts, pero ating taong bayan. Otherwise, mga bayan tao. Otherwise, ma-intimidate sila. So, sa isang banda, yung defense team clearly, nag-heckle sila, they're slowing down the process, making it boring, making it frustrating, ginijiter yung mga witnesses. Sa kabila, kung masyado naman legalistic yung prosecution team, baka hindi rin ito tumulong sa process na yan. We're not there yet, pero there's always that kind of risk. Pero ultimately, para sa akin, ang challenge dito is yung swing voters. No? Yung swing voters ang pinakamahalaga dito because ako, every 2 hours, tinatag ako ng mga kaibigan natin na ka-DDS eh. At hindi ko alam bakit dahil paborito tayo siguro. Pero parang proud na proud sila doon sa members ng defense legal team. At akala ko satire, ito. Talagang ito. I mean, I don't have to name names. Alam niyo naman itong mga gallery of rooks. Itong mga Justice League ng mga defense team. Believe na believe talaga yung mga ka-DDS natin sa kanila. Na actually, para sa kanila, palaban sila. Para sa kanila, o nga, tama nga. Si Sara Duterte naman, nag-threaten lang naman yan kung pinatay siya. Yung mga ganun. So, in a way, parang buwebenta pa yung sa tingin natin ng mga sablay na argument ng defense dun sa kanilang base. So actually, yung payo ko dun sa mga ibang analysts, sa ibang experts, even yung mga nasa prosecution, panoorin nyo yung epekto actually nito dun sa ating mga kababayan na actually mas partial kay Vice President Sara Duterte. Because kung hindi mo sila ma-win over at hindi mo rin makuha yung magic 16 votes, then anong saysay ito? At yun yung skepticism ko. So, dapat conscious tayo na meron talaga tayong propaganda machine dyan. Meron tayong mga networks of disinformation dyan. Meron tayong mga kaibigan dyan na ang trabaho lang nila is magsaslice sila, magka-cut out sila ng mga parte ng mga hearings niyan para maging mukhang bayani. Pati yung mga amateur hour OJT na yan. So kung ganun sila ka-impress, no? And ako, after 10 years of being trolled, alam ko kung legit yung mga tao nagko-comment, alam kong troll lang yan. Medyo meron na tayong scanning capabilities. Kung masasabi ko talaga, may genuine upsurge of support. If anything, baka nga, mamaya, senatoriable pa yung mga ibang nag-OJT dyan sa defense legal team. So it tells you na, kung anong nakikita natin, hindi yan ang necessary nakikita ng ibang kababayan natin. Which raises this fundamental question. Aside from dun sa mga ibang senador, kasi sabihin natin 13 yung majority, no? So you need to win 3 more. So obviously, parte ng exercise na ito is to win 3 additional votes para makuha mo yung 16 votes to convict Sara Duterte. Kung ang position mo is may ginawang mali talaga yung ating vice-presidente. Pero the bigger fight is, dahil yung mga ibang senador, tinitignan nila yung public opinion is, ano bang epekto nito actually dun sa mga voters? Particularly yung ating mga kababayan na sa kanilang palagay, ang nangyari dito ay isang witch hunt. Ang nangyari dito is inaabuso ng majority yung kanilang prerogatives para maharas si Sara Duterte. Para sa kanila, this is just a tempest in a teacup. Sabi nga nung isang OJT defense lawyer unconventional lang naman yung ating vice-presidente. Yung mga death threats na yan, wala yan. Unfortunately, benta yung mga ganyan arguments dun sa base nila. Yun ang problema ko. Right? Parati ko sinasabi yan eh. Ano bang impact na hinahanap natin dito? Kasi kung each side is just gonna play to their own gallery, di ba? Sing to their own tune, kawawa naman yung taxpayers' money natin kung 3 buwan gagawin natin yan. At the end of the day, dapat strategic tayo dito. Ano bang impact na hinanap natin? Because sa aking palagay, yung defense side, yung mga supporters si Sara Duterte ay very clear. Meron na silang script. Sa script nila, ito ay isang witch hunt, inaapi si Sara Duterte, lumalaban itong mga OJT defense lawyer na yan, at magaling sila so far. So yun yung script nila eh. At so far, they're sticking to that. Sineslice nila yung mga highlights ng hearings, ilalagay nila sa script na yan, tapos i-disseminate nila dun sa disinformation networks nila. So para sa akin, anong basihan natin para mag-expect na pwede pa mag-flip yung 3 senator dyan? Not to mention, hindi pa tayo sigurado doon sa mga majority kung lahat sila boboto laban kay Vice-Presidente. If ever, talagang klarong-klaro na may mali nangyari doon sa each of the articles of impeachment, 4 articles of impeachment. And again, sinasabi ko yan kasi parang klarong-klaro naman na may grave threat talaga nangyari. Like parang yung first article of impeachment pa lang, alam na natin, medyo
alanganin na dapat yung Vice Presidente natin. But that's not necessarily the case. And dito, honestly, I need to see data. Actually, may ibang kaibigan natin na may survey agencies, may analytics. Tinatanong natin, meron ba tayong datos na so-called soft DDS? Actually, may kasalanan ako dyan kasi matagal ko rin minimension yung term ng soft DDS na yan. Pero theoretical yung idea na yan. Meron tayong isang bagong pag-aaral na ginawa ng mga kaibigan natin na sila Clive Arguelles, kung saan pinag-aralan talaga yung so-called Filipino voter. At doon nakikita natin sa mga pag-aaral na yan na klarong-klaro na yung ating voting patterns, affiliations, predispositions. Marami dyan ay may kinalaman yan sa solid south, sa solid north, regional divides. So again, I want to see the data. Whether etong hearing na yan, gumagalaw ba yung baso? Basically, yun ang point ko. Is it moving the needle? Meron bang mga kababayan natin na... Kasi ang lakas ng case na ito, itong grave threat na ito. For me, it's pretty airtight. Objectively speaking, no? But I want to see the evidence na actually the way na in-execute itong hearing na ito, the way na in-argue ng prosecution na ito, whether may impact talaga yan doon sa mga so-called soft TDS. Because kung wala yan, the more na magdududa ako na may bumaligtad pa ng mga ibang senador or enough of them to get this magic 16. And that's why, abangan pa rin natin yan, itong mga hearings na to. Ako naman, I'm still cautiously optimistic na hindi mabubore yung ating kababayan, hindi mawalang gana mga ating mga kababayan dahil of course, yung mga superstars ay hindi pa rin tumestigo. Kasama dyan, of course, is Attorney Lopez Zulaika, potentially Sara Duterte herself. So let's see. But this is gonna be the challenge. And dito nakikita ko na hindi necessarily in disadvantage yung defense team ni Vice Presidente Sara Duterte. Maraming salamat for listening to this latest episode ng Explainer natin. So far, based sa first week and a half ng hearing ni Sara Duterte, soon, hopefully, I'll join you guys live dyan galing sa Senado for another kind of live breakdown nito. Para naman, alam niyo naman, medyo nag-effort naman ako. Wala akong notes ngayon, pero actually, in-effort ko yan. So baka akala niyo, nagbobola lang tayo dito. Hindi naman tayo OJT. Pero shoutout naman dyan sa mga OJTs of the world. Baka may pag-asa ba kayo. Thank you very much for joining this latest episode ng Pilipinas 360 Degrees and looking forward to our future explainers. Maraming salamat and talk to you soon.